up and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I will be going to do a soft glam look. So yun ang gagawin ko ngayon, soft glam look. And kung gusto niyo malaman kung paano ko gagawin yung soft glam look, well, just keep on watching! So bagong lahat, ilalagay ko muna tong aking headband para hindi sagabal ng aking hair sa paggawa natin ng look na to. Naghilamas lang ako ng mukha, guys. At papanapin ko na siya. At mag-moisturizer tayo. Ayan. So, gagamitin ko tong Luxe Organix Soothing Gel para sa moisturizer ko. So, hintayin lang natin matuyo yung moisturizer na nilagay ko. So, ang hinintay ko matuyo yung moisturizer na nilagay ko, magli-lip balm muna ako. At ito yung ginagamit kong lip balm. Yung Careline. Kita nyo naman yung siguro ito sa ibang videos ko na. So, tuyo na yung moisturizer sa mukha ko, guys. And it's time para mag-foundation na tayo. So, ang gagamitin kong foundation ay ito. So, gagamitin ko tong Careline Oil Control Liquid Makeup. I-blend ko lang siya gamit itong flat. Basta itong brush na to. Ayan. Na-blend ko naman na ng mabuti yung aking foundation. So, ewan ko kung magko-concealer pa ako kasi sa tingin ko sobrang puti na ng mukha ko. Siguro magko-concealer na lang ako ng konti lang. So, next guys, ito yung gagamitin kong concealer. Ito yung Sace Lady na concealer. Guys, ay magsiset na ako gamit ang powder.
next guys ay sa eyeshadow na tayo. Ko tong color na to, lalagay ko sa outer part.
Tapos nag-blush na rin ako and nag-highlighter. Akala ko nagpe-play yung video, yun pala naka-post siya, so hindi ko siya nakukunan. So pasensya na, pero nag-highlight na ako, nag-blush, at itong lipstick na ginamit ko yung Careline Matte Liquid Lipstick in the shade Norm 4. So ayun, ipa-finalize ko lang tong look guys, at magbabalik ako.